Gripo eh. Hoy! Ano ba yun? Ano? Abi boy. Lo kan lagi super. Saan rin pupunta? Kaon na rin. Parang ito. Alto na lang. Budol-budol ka. Laway turun. Ako, binarunin na. Lugar mo pupunta niya. Lubang. Di ba? Report kayo. Pusis ba? Tangaw dito sa kamera. Tangaw sa kamera ba? Mana? Tangaw sa ninyo. Mata. Sino ako ka diha sa live sa? Pungit. Hoy! Ito, ito. Boy. Salamat. Pungit. Balik ko siya. Wala. Apa? Langsung kamu tuh. May agak sili ba? Ano may original? May powder. Ini direct. Dito ka ka. Gatong tayo, hindi. Karena Hindi ko kaya ko. Alam mo naman, kauman. Pagkita ko dito mo. Palaway yun ba? Wala Kaon ka. Wala makadaw. Dako. Pultog duha. Duha ko duha. Nya, jalebi. Layo ra kay Jollibee niyo. Tagko kayo. Chicken pink. Kajis ra. Asa mo palit? Palit, are mo diri. Mumot. Yun, chicken joy. Are ito bro. Hindi ko yun. Sige na. Hindi daw yun. Hindi ko ni kwartan ko. Ano mo na Ako yan mo. Consumit pre. Masaha. Kung di siya. Pagkili siya di siya. Pero kasi siya. Ako, imutan yung panganyo, kamatago sa'yo. Matagot niya. Matago ano? Matagot. Kasi pangalan Pangano? niya. Panganyo ano? Pwede naman din i-delete. Cancel yan ano. Sponsor na yung mutag. Sponsor ba yung mutag? Di na yung mutag, di na mutag. Kung kumpleto ang panganyo mutag mo, makana ang mutag siya. Utangan mo po ay. Wait, kung rin ka. Ako na matag. Tang sa sponsor ba yung? Yan na. Sa kalalay, madoon na good day. Building. Sana siya. Good. Dito na. Tiksa. Unit na dito. Bulay. Mula po Sino na lang. Muna ako. Di ako nang i-vlog ko. Ikaw, sa dato, ay itong i-vlog, sa dato ang musik miso, kapuyo. Yan yung black. Kaya kung i-vlog mo, mga guilty. Paano ka, mailang ka na, ha? Sinuugod eh. Ako ba dito ko i-vlog ko eh? Sa dato. Ano, musik miso siya. Yan yung black eh. Ano, kaya katong mataan na, dito po. Lain na pagkasan. Balik dito. Pato, palit ako ang away, palito niya eh. Balik na rin. Prangkahawan na yun. Kaya tapo ka nito. May mo ito? Liton. Palito na yan. Maganawa ko ba? Live eh. Pagkal sa Amerikano ka ito. Gagal sa Amerikano? Gawan. Ako pa. Yun. Tapos Mike, balik na to. Okay, kuman. Atong inaog to? Pag sa itong naog dito sa Gerardo ko eh. Hindi tagalan na ito rin. Om din nagsabi ko tagalan sa customer. Bayan sila. Ay, dire ginig live yo. Wala na mga dino. Ito, lingaw ito. Yung kakakatang nito nga puring dito. Eh, kanto. Tusog na to. Kaya ito rin. Kayo, Margo. Ano daw? Okay na, last time, okay na, last time video mo, total. Ano na yun? Mapro din ko na. Edit na. Ano na yun mo rin? Okay, ako, okay na. Mas kasi dito niya. Kasi mas Unsay mo sa masulti ba eh? i-interview Mark. Kasi mas kasulti mo sa Chicken Joy. Ug sponsor. Sama siya pe. Uy, sino sa bumili na?
Bird, amal kayo, Bird. Kamanok yung mga ipada. Amal kay Bon. Tapos, kamanok pada. Padas ang yatag. Kaya ka dito ko, may lawas permi. Magulo si Twitter niya. Siro isa ko. Ayaw, dia Bird niya. Bingo, dia punya kontak ko. Ilasan. Ilasan. Makita tong mungkit. Balaway ba? Balaway tiyo. Sila ko. Salamat, Bird. Salamat, may bukog. Ang pingan niya ulo eh. Kasabay-bay sa mga grupo. Good health ka. Kung i-share na ito ang mga grupo na itong mga kaong-kaong sa mga banay. Wala kaya dito. Sabanan mo man. Wala, iyak ka. Muli ko Hindi, may mga hindi na saban. Ino na. Kung nalampong na karon boy. Dapat siya kay mo. Masa wala mo nga. Kadlaw ni. Step na yung mama niya. Okay ra mga sa kaong-kaong. Hindi lang mo. Sabi may plano yung mama. Pero mo ko laki mo ta. Kuya, bay. Yeah, may mga TikTokers. Why ba na? Kita isipin naman. Kung gila yun. Tara boy. Ito sa kwanza, nung tagay may namin sa bihok. Kami nakatawag ko ba ito? Bon. Salamat sa Ito sa bihok. Shopee. Tagay yung bihok. Uy, minum gani ka na yung babae na yung buko. Yan na, tripan mo ba? Pero tingin ka. Yan na, kansisi. Kansisi ka na. Uli, drill. Dirada sila. Sila nga, ang amo ito, manager ba yung 30 na gityan yung ulit tao. Yan, sport car ang magpagilan. Tigit ka nun. Palitan doon, kabukilang rin. Kita itik bus. Pwede ko sa ito. Pwede mo na pala. Pwede ko sa ito. Landuwa bang amo. Iya. Ito ba nga? Pwede mo na mo. Usap sa mangihat. Lalaki lay ba? Parang pwede. Ay, natapat ako. Gani, gani. Bilan niya para kau sabi na. Pero na ko. Usap sa bagay kusga. Lalaki lay ba? Dali. Namang suksok nga ang siwit magpabitan sila. Panlit-tulit. Tarik aku hilang set. Ang pwede ka ng dagko ng rate ang kuhan, dollar. Sila na, silingan naman kasi pila na kabuhan. Pada, nag-steam kami lang si Mana. Apa dah jalan dulu lang ya. Dapat mo ito naman ito. Buwan na. Binuwa na. Tangga na boy. Ay, oo. Yan na, batay ko niraman. Yan na, kawang kang suksok kung sa patila. Kaya pahilap sa kamera. Tapos tutok. Anong babae, Nuri? Pila sa kamera. Tapos tutok. Gawas na. Kagil si Pastor. Tagalog star. Bonus points. Panggap yan.
Dari sa mga kasugat ko na mga una. Ano yung lawasa ro mga nagkaroon si Kinyo ini kung tupat ko ini. Bawa lagi. Dua pong ginagawa. Bawa pa niyo. Ay, duha. Tulad mga niya. Kinyo na tao. Suksok pa lang. Suksok pa lang. Suksok pa lang. Kamu pilih mais pagi. Suksok pa lang. Saka. Busog. May suso na yung pinday. Ano di sa mall ba? Ay, ako magluto lagi, kabog lagi. Kita rin ang kabog lagi. Pero magkabog. Hindi naman makita. Makita sa kuha, sa sinahe. Makita pa ah. Ito lagi, ay, kuha sinahe. Alam niyo, huwag yung kulo. Kaya sinahe lagi. Limpyo na yung kabugay. Kulog na ng tao na. Mutas kulo lagi, sinahe lagi. Ah! Wala lagi. Biaya berapa ke? Parang ako, ha? Betul ba? Ang pala. Ang pala. Enam na siya. Lain akong ibukan kasi. Pagkiri pagkiri ako kod dala. Dito siya nga, tapong kasi ano niyo. Orang lagi ngingon nga tubig. Oh, may plano na may. Ang dito ng tao, huwag mong tao, nakabaw mo ng tubig. Sobrang tao rin ng tubig. Kamu? Ako sa to. Yan. Ang problema ko. Kana na yung bilat eh, mo kabog. Yan. So, dali kita mataptag sakit. Kamu na ka pa. Wala kabog. Pati kagnaw. Tahu nggak? Oh. Di Di ba? ba makikit? Kabog ni Wan. Tumabok ka ng para ba? Nakakain mo. Magulang ka eh. Itu saya berapa? Bukan sa Selamat katay dengan bilar may mama papa. Yang hagyo. Ipan mo, yung ihi. Upo sila, purol. Pagbalik, wala si purol. So, kakalan ko. Tira rin siya, nawa. Dali, Kevin, no? Oo, ikaw naman. Ay, timi-timi na ito eh. Tangin bilang putin. Tahu mo ginagawa. Di na. Jujur na. I-upload na. Ikaw na. Wala nga magkatawa to yung mga kastos. Wala katawa. Dahil may gabi mo nang naging ko yung katawa. Kaya mo istorya. Dito lang kaya. Dito ang malo. Buto din. 2 kilo. 5 gig. Lagi mo naluto ko yun? Ito permero na ako ah. Ano bago na? Ito permero akong gihikaon. Itong kinalasan. Kaya ito, sarapan pa yung Kadang-kadang. Kanina kasi nasunog. Pag una rin, okay ra. Gusto kayo. Kaya ako. Oo, kaya nga, mga tunga tayo. Itong kinalasan. Ay, init naman kayo. Kumat. Tapos kamay itong kinalasan. Tawag kita po. Madagi na po. When like this 모두 다 같이 좀 맞은 것처럼 뱅뱅뱅